So yun si Tatay Salazar, oh. Ano, kakagaling ho namin sa ospital. So sa sobrang haba ho rin ng pila, inuwi muna namin siya ni Papa. Tapos pagdating dito, medyo tinarangkaso siya, nilalagnat. Medyo nag-LBM po siya, no? So lagi niya sinasabi, wala na to. Huwag naman ganun, Tay. Kaya mo yan, Tay. Papunta na si Michael, dala yung sasakyan, ha? Punta tayo hospital, ha? Saan ang hospital? Doon ulit sa pinuntahan natin. Pero hindi ka na mahirapan kasi may sasakyan na tayo. Tapos susuotan na lang namin to ng pampers para in case na dumumi siya or umihi sa sasakyan. Huwag kang yumuko. Baka tumumba ka naman, Tay. Ka lang, relax mo lang yung sarili mo. Relax ka lang. Pinainom na namin ng gamot yan, guys. So, yan, si Tatay Salazar. Ano, Tay? Magaling na kayo. Buwan ng hospital. So yan na po si Tatay Salazar at ngayong umaga tuloy. Ngayong umaga po ay papaliguan natin siya at ahitan at dadalhin natin siya sa ospital. Ipapacheck up kung saan pinapacheck up ni Boy Sardinas yung kanyang tatay, no? So Tay, kamusta yung tulog nyo dyan? Hindi tayo hawakan. Kamusta to? Hindi ako na po. Kamusta tulog mo rito, Tay? Dahil kayo? Hindi masyadong maganda. Bakit? Naman ko nga sakit kayo eh. Masakit daw yung tuhod niya, guys. Ayan, no? So, ito po yung isa sa mga ipaano ko din kasi namamaga siya. So, ipapatingin din natin yan. No? So, yan. So kagabi nga po pala kinuha na po ng dating nag-aalaga si Lolo German, ng ating pambansang lolo. So ito, meron din tayong isa si Lolo Tyson. So yan, so ligo tayo, Tay, para makalis na tayo. Yung hospital na pupuntahan namin ay hanggang hapon naman po daw yun. Kaya okay lang. Kahit kahit ma-traffic tayo kasi hanggang hapon naman siya. So paliguan muna natin at ahitan muna natin si Tatay, no? So tara. So yan po si Tol Sardinas. Yan, paki-subscribe ang kanyang YouTube channel. Saan tayo punta ngayon, Tol? Check up si Lolo Boy. Saan hospital, Tol? Dito lang sa amin, private dito. May baka naman 10,000 ng check up dyan, Tol. Mga $25,000 US dollars. Ay, grabe, ang mahal. Ang mahal naman ng check-up dyan. Grabe pala yan. Grabihan. 600. Tapos yung mga gamot lang. Ewan ko kung meron pa siyang test. Iba pa yun. Kung ipapatest yung dugo niya o ano man. Basta malaman din mamaya. Maraming salamat kay Mami Sharma Marquez. Yan, kay Mami Sharma Marquez. Thank you at sa lahat ng mga nag-sponsor. At kay Mami Rafael. Yan, mega love shoutout from Norway kay Mami Rafael. So kukunin ko pa yung pera. So bali bibili ko lahat ng mga kailangan ni Tatay Salazar yun, ni Lolo Tyson. So bibili rin natin ng mga vitamins, prutas, lahat, pagkain, no? Kasi dito na yan talaga sa amin ni Tol Sardinas. So paliguan ko lang ng vitamins niya. Sana baka matuloy tayo sa tayo sa bundok bukas, sama natin siya. Tol, hindi naman to masyadong
Di ba malamig doon? Na masakit yung tuhod niya pag nalalamigan? Hindi na malamig ngayon doon. Mainit na rin doon, pero hindi katulad nung dito. Dami-dami kumot doon eh. Oo nga. Kaso nga, yung biyahe ba, i-recover sana muna natin siya. Hindi tayo punta bundok bukas? Oo, para sa akin na, opinion ko lang yun kasi dito nga lang, pagtatayo-tayo, hirap siya eh. Paano pag yung biyahe pa? Diba? Hindi, mga sasakyan man tayo, tapos para naman siya ng sariwang hangin. Tayo, punta daw tayong bundok tayo sa San Mateo, sama ka bukas. Oo. Ayaw niya. Kakasaka. Ayaw to. Ayaw niya. Oo. Kasi pagka, ganyan lang siya nakaupo. Sige, bayan mo muna, makarecover lang muna. Makarecover muna natin, tol. Mga 1 linggo lang yan. Puntahan muna natin sila Nanay Flora. Sige. Yun na lang muna. Tsaka yung isang si Nanay, Linda, yung nakita natin sa mamihan. Hindi ko pa nahanap. Tsaka yung may basahan, hanapin natin. Nandun siya nung nagpakain tayo doon, nagpa-feeding. Oo nga, nandun siya. Kasi hindi mo na dahil busy man tayo. Nandun nga siya nun, tol. Nandun siya nun. Busy man tayo nagpapa-feeding eh. So yun na lang, paliguan ko muna siya, tol, ha. Pupunta na lang kami dyan. Mag-almusal. Mag-arka na lang kayo ng tricycle. Mag-arka na lang ng tricycle. Mag-chat ka na lang kasi mukhang tulog ka pa. Gising na ako. Biring nyo guys, tinanong ko kung saan hospital. Ako rin yung tinanong niya. Sabi ko Kasi si Papa eh. Sabi ko pa yung Papa. Hindi mo na ako tumatawag ng Papa. Tatay mo pala. Ganoon na rin yun. Sige na, paliguan ko muna siya, ha. Sige. Tapos papasok ko na lang siguro yung tricycle dito. Sige, tol. Tapos i-bike na lang natin. Sige. Okay, sige. Tayo na upuan guys sa loob ng CR para hindi mahirapan si Lolo. Liga rito. Si Lolo. Tayo na upuan dito. Para lang siya. Tara tay. Tayo kita. Oo. 1, 2, 3. Ayaw. Hawak ka dito tayo sa akin. Tapos, hawak ako dito. 1, 2, 3. Sakit? Sige, muna. Tiis muna, ha. Makakaraos ka din. Okay. Tiis lang. Tiis lang muna tayo. Makakaraos ka din. Wait lang. Kaya mo na ba yan, tay? Kaya yan, tatay yan. Tatay sa lasarap pa. Takmo mo muna isang paa mo, tay. Iakbang mo muna, tay. Yan. Busog ka, tay. Ayan. So, kung natin yung razor. We are you. Here I am. What do you do? So, thank you kaya, Kuya Ricky Boy. Yan, sa pagpairam ng razor. So, yan na. Wait lang. Yan. Mga Charles. Huwag ka dyan, dito ka lang, Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong paliguan na natin si Tatay Sansarawa mo. Tay, straight yung katawan mo, tay. Diyan na kita. Talim, tay. Talagang sulit, ano man ang iyong problema. Kapag siya ang napanood, ay talagang iyak tawa. Parang Lolo German lang, ha. Tulungan
kanyang dating, sakit lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Kunat ng buhok mo tayo. Ang kunat ng buhok mo. Ang mukha mong nakasimangot, sa pagtulong talagang maaasahan. Kahit ikaw ay tanda na kasi na tayo na. Di ka hahayaan, ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Ay, tingala ka tayo yan. Lagi kang tatawa at lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip. Ayos ka tayo na naman. Mabuti ang puso ng katulad niya, masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa, ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa, pagtulong sa pamilya at matatanda. Huwag ka na ulit tayo. At laging maligaya, Teka, tingala ka tayo. kalimutan ang problema. Para makita ko lahat ng mga... Ang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan Yung malbas mo yan. kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan Sakit? Hindi. kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa, Hindi ko makita. iniisip niya at Ano itong sugat na to tayo? Na paano yan? tulad niya, masaya But, kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na naibasaya. Nasaya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa, ang laging iniisip niya. At mabuti ang puso ng katulad niya, masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na Ano ito makabakon? yung nunal ba matanggal? Hindi yan tayo. iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Sa ilong tayo. Ilong natin. Laging iniisip niya at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Tigas tayo. Talagang sulit, ano man ang iyong problema. Hindi tayo. Sakit? Hindi. Panood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na Ano ba nga? nagbibigay Hindi ng saya, nakita. talagang kakaiba. Paano to tayo? Na ang iyong pagod, hindi Susugat to. mapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang Kamot? mukha mong Oo. nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan. Si tatay sumasat. Ay di ka hahayaan, ganyan si Jay Guevara. First, kuha ka ng ano doon. Yung shampoo. Yung durata yan, huwag sa akin na. Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Tumig tayo. Sarap, no? Sarap tayo. Sa bulan mo tayo. Ha? Yan o. Sabon lang? Iniisip niya at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na naibang araw na saya. Sakit tayo? Tulong at ligaya ang laging dala. Wala tayo. Kabiyaya at mga kakwela. Si J. Guevara ang inyong kasama. Marami pesa pa rin tayo. Munti pa yan. Iniisip niya, mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag may mamala yung sabon. Ayan. Yun na, dito na. isip niya at mabuti ang puso ng Ano? Ha? Ano? Masakit tayo. Ito. Talagang sulit. Ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood, talagang iaawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat na kalokohan. Alam mo na, pag siya na nagtatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Nawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapahamot. Mapapalitan ng ngiti, ang sinangot. Tulong talagang ganyan si J.D. Sakit tayo. Dito rin mo. Ito tayo ulo mo. Sa bulan ko, ha? Ha? Oo, ito. Matanggal ko yung mga sabon. Ganun mo yung dito mo tayo. Igaran mo kasi bubuusaw. Yan. Ini. Para malinis.
Walia. Walia na, walia. Kahit anumang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, bihisan mo. Tara. Tayo hindi mo maangat. Hindi mo maipasok yung ano, kamay niya. Sakit? Hindi. Ayan. Diyan mo lang yan. Yung short mo, isipahin mo dun. Iman mo. Para hindi ka mandulas. Tara. Tayo ka muna. Hawak ka dito. Hawak ka dito. Ayan. Buhatin kita, ha? Sakit? Wait lang, kakabila ako. Wait lang, baka matumba ka. Ito hawak sa akin. Ayan. Kuha rito tayo. Wait lang. Hindi yung hawak ko sa'yo eh. Wait lang tayo, wait lang. Sugpa. Sugpa. Yan. Po. Oh. Ha? Sakit? Masakit to? Kaya mo, mapapaano na natin yan. Tignan natin yan mamaya. Hiningal ako nung guys, ha. Hiningal ako sa'yo, tatay. Tiis-tiis lang. May doon kamay. Hindi mag-dry yung balat mo. Sobrang ano, sobrang dry. Yan. Tayo, okay ka lang. Sakit ba? Masakit? Pagod ka na pagod? Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale lang. Charles! Nakuha tayo ng pulbo. Inhale, exhale lang. Sakit mo, sakit. Hindi naman to eh, ano, naano ko lang to para sa mamaga, oh. No? Sabali ba to? Hindi, ganyan talaga yan. So, kaya ako naging ganyan yung buto niya sa tuhod kasi ilang linggo ang nakabaluktot doon? Isang linggot, no? Tiis lang. Tiis lang, tiis. Yan. Para hindi mag-dry yung balat mo. Oh, wait lang. Hindi naman mainit yan. Tutuyo din yan. Yan dito sa batok ko. Para hindi mag-dry yung mga balat mo. Dry. Yan. So yun. At maghanap na po, maliligo na rin ako para masamahan ko na si tatay sa Lasar sa ano, sa hospital. Okay. So yun guys, dadalhin na namin si ano, nag-arkila kami tricycle, punta kami kala Sardinas. Yan. Tayo, tayo. Tayo. Tayo, isa pa.
Oo, sige, ako na. Ano na. Hindi nga pala ito nakakaano. Yan. Okay. Tayo magkasya sa pinto. Ang laki ko. Ano na, stuck na kayo dyan. Okay, dalhin na natin sa ospital. Check up na ni Lolo ngayon. Ata, hirap ka. Ayun dun, oh. Punta ka dun. Ay. Okay ka lang, tay? Okay ka lang. Okay lang yan. Init, you know? Sikat. Ang init si... Ano, hiningal ako. Bigat mo. Bigat ka na, tay, ha? Tay. Bigat ka na. Nanay. Nanay, meron na, oh. Nay, ito na yung bagong jowa mo. Hindi. Papa-check up. Pag tayong tricycle. Boss, agatid ba ang signal? Sundo ka sa puso. Oo, Nay. Ano yung pagod? Saan tayong tatawag? Sundo ka sa puso. Tatay mo utusan ng tatawag, ah. Yung sinahan mo nga, tol. Tatawag ka kung tricycle? Oo, Nay. Hindi, doon na po. Mas kakilala ko yung mga nandun, eh. Hindi, tayo dyan ka lang. Tatawag ako? Oo. Ha? Tatawag daw siya, pero di siya tumatawag. Hindi nga natin kakilala yan, no? Ito na, oh. Ito, oh. Buknoy! Wait lang tayo, ha? Tricycle nga, tol. May dala pala. Ay, tawag ka ng tricycle. Tawag ka ng tricycle nga, tol. Hindi, tawag ka. Antayin dito. Ay mo kaya JJ ka mo. Dito ka na ko, sa likin. Dito ka sa likin mo. Dito ka. Oo, dito mo na kayo. Sandali, tumawag ng tricycle. Nanay ka, ang lakas-lakas ng boss. Akala mo emergency yung ano. Akala mo. Dala ng pamunat ng pawi. Wow. Antayin mo tinawag mo ko, Sol. Ay, meron na. Meron ka, tay. Okay ka lang yan, tay. Tagal. Antayin mo sa kaya. Tumak ng teteng tong mga tricycle boy na to. Pag hindi tinatawag, nagtatayuan. Pero pag tinawag, wala. Ay, dyan ako nakapaniko. Sa may Samaba. Samaba. Tinawag? Koy-koy? Samaba, boss. Samaba. Ituturo ko na lang. Sige. Saan tinawag mo, Koy-koy? Okay na ba? Dito tayo. Buka muna dyan. Buka, ha? Yan. Hirap nang walang ano. Buka tayo. Buka tayo. Nanay, ako nanay. Upo, ano ka muna, upo eh. Buka muna. Hirap nito. Taas. Nay, ano, kaya mo ba? Akit mo ba? Sakit mo, kakakit ka? Ay, kuya, hawak mo. Ano, hindi kaya? Yan. Taas eh. Taas ng tricycle ni kuya eh. Hawak na lang ako ba? Ayun. Ayaw mo ba? Taas eh, hindi ka kaya ka? Yes. Pa. Pa, dito ka na lang sa loob, oh. Okay, tayo dun. Sit lang pa, traffic pa. Daanin mo muna sila. Yan. Daan lang tayo, ah. Hawa ka kay Papa. Kaya mo ba?
yan. Wala. Ayan, ayan. Bang. Yan. Hakbang, hakbang. Okay. Bang. Bang. Yun. Pa-check up po. Wait lang. Wait lang muna natin. Oh, wait lang, wait lang. Oo, tayo, paupo ko muna. Paupo ko, excuse mo isa lang. Yun. Ano yun sana namin sa ano yan? Stroke. Hospital talaga. Tapos, malaki yan sa stroke kasi yung malaki yan. Kailangan natin ng CT scan para malaman ano para kung ano man yung stroke yung way ng paggawa natin. So, dadaling muna namin sa hospital, ma'am. Oo, kailangan na natin kasi para mabigyan ka ng first aid. Kasi dito, wala din naman i-reset na kung yung gamot, pero kasi ang assessment na kailangan. Opo. Oo, which is CT scan. Oo, para malaman ano. Papa-CT scan muna namin, okay? CT scan. Sa CT scan, malalaman anong klaseng stroke. Doon tayo magano, ano magiging maintenance. Tapa? Malalaman natin ano magiging maintenance niya para ma-resolve yung stroke niya. O bumalik man lang yung lakas ng pangatawan. Sige po, yun na lang po. Opo, salamat po, ma'am. Emergency room. Opo, opo. Thank you po. Ano daw talaga to, tol? Hospital to. Yun din yung iniisip ko eh. Hospital talaga to. Oo, kasi ipapa-CT scan to, hindi alam ni ma'am kung anong klaseng stroke to eh. CT scan? Oo. Schedule yan doon. So ano, kailan natin to dadalhin ngayon? Papa-schedule yan. So yun si Tatay Salazar kakagaling ho namin sa ospital. So sa sobrang haba ho rin ng pila, inuwi muna namin siya ni Papa. Tapos pagdating dito, medyo tinarangkaso siya, nilalagnat. Medyo nag-LBM po siya, no? So lagi niya sinasabi, wala na to. Huwag naman ganun, Tay. Kaya mo yan, Tay. Papunta na si Michael, dala yung sasakyan, ha? Punta tayo hospital, ha? Saan ang hospital? Doon ulit sa pinuntahan natin. Pero hindi ka na mahirapan kasi may sasakyan na tayo. Tapos susuotan na lang namin to ng pampers para in case na dumumi siya or umihi sa sasakyan. Huwag kang yumuko. Baka tumumba ka naman, Tay. Ka lang, relax mo lang yung sarili mo. Relax ka lang. Pinainom na namin ng gamot yan, guys. So, yan, si Tatay Salazar. Ano, Tay? Inom ka na. Magaling na kayo.
Uban na yung hospital. Kinaano na? Uban na lang rin sa bukas rin ako sa hospital. Hindi, ngayon dadaling ka namin ngayon. Para ano, yung lahat ng magagawa sa'yo, ha? Yung check up, ganun. Mainit ka? Kaya yan, mawawala yan. Minum ka naman ng Bioflu. Oh. Kaya yan. So yun, nagulat ako, natulog kasi po ako anong oras ako gumising. So pagkagising ko si Papa, sabi ni Papa si si Tatay Salazar, hindi niya daw maintindihan kasi binila namin siya ng Arenola para hindi siya magpunta ng CR, kaso nangyari Hindi ko makaya. hindi mo kaya. Eh bakit mo ginaganon yung ano? Ano lang sa Pero tayo, okay ka tayo, hindi ka na parang hindi ka na nagdideliryo. Hindi naman. Hindi naman. Sige. Kinabahan kami. Kasi nagulat kami sa'yo, yung kamay mo, inuhugas mo dun sa sa Arenola. Kaya kinabahan mo yung tatay ko. Akala niya nagdideliryo ka sa lagnat. Pero hindi naman tayo. Hindi naman. Huwag mo nang gano'n na. Pag halimbawa parumi ka na, dalin ka na. So papunta na si Michael sa sakyan. Yan, antayin na lang natin. So yun yung bangko, nilabas muna namin para para tawag dito, para malinisan. Kasi syempre may tayo rito, kailangan natin ng malaging malinis tayo. Nakapaglinis ka ba ng maayos, tay? Okay naman. Nakapaglinis ka. Relax mo lang sarili mo, ha? Relax lang. Huwag kang mag-isip ng mag-isip. Tsaka sinasabi mong hindi kaya. Kaya yan, ha? Huwag kang mag-isip ng mag-isip. Uy, may tumatawag. Hello, tol. Hello, tol. Yan, Gatorade ito. Buksan mo, Charles. Painom mo sa kanya ito para hindi ka madumi. Para hindi ka magdumi. Pang rin yan, pang iwas dehydrate. Painom mo yan tayo. Ubusin mo yan kung maaari, ha? Hindi tayo, gamot yan. Kahit konti lang tayo. Kahit mga 3 lagok lang. Sige na. Ayaw niya inumin yung Gatorade. Paano ka gagaling yan tayo? Ha? Magaling naman. Oo nga, dadaling kayo. Kailangan mo nga muna to, first aid. Dadaling din daw. Ha? Dadaling din daw. Oo nga, pero yan, matamis yan. Hindi yan, hindi yan masama lasa niya. Sige na, inom ka, 2 lagok ang. Ibigay mo ko, Charles. Sige na tayo, tulungan mo rin yung sarili mo. Kaya mo yan. Sige pa. Isa pa tayo, last na tayo. Ano po ba? Hirap kayong lumunok? So, Charles, ko doon muna sa taas. Si Tatay Salazar. Si Tol Sardinas loading. Yan po, naglo-loading yung video niya. Yan, tanin natin. Tol, saan ka na, Tol? Ay, ano pala, coding yung cellphone, cellphone. Yung sasakyan, sige, na lang natin, i-grab na lang natin, samahan mo lang kami. Ayun. Tay, inom ka pa, tay? Ay, minom ng Gatorade, paano to? Para sa dehydrate mo yan, tay. Yan po si Tatay Salazar. Basta huwag kang isip ng isip, ha? Ganyan lang, isip ka lang, baka malaglag ka naman. Huwag kang isip ng isip, makakaraos ka din, no?
So ayun na si Tatay Salazar, nakakain na siya. Kaso hindi talaga siya ayaw niya talaga uminom ng tubig. So dito na rin si Tol Sardinas guys, oh. Yan, yung unang nakapag-vlog kay Tatay Salazar. So tumawag na rin kami ng sasakyan sa barangay para madala na siya ngayon sa ospital. So tayo, okay ka lang tayo? Hindi ka hirap huminga? Hindi naman. Kaya yan ha, kaya yan ha. Laban no? Oo, parang di tayo boksingero na. Laban yan kung laban. Kaya matibay yan si Tatay Salazar eh. So ito, papansin nyo bakante. Kasi yung bangko, din siya dumumi siya. So nilinisan muna. So sila, Papa muna, si Tita Rosel, tsaka si Tol Sardinas muna sa ospital para malinis ko tong buong bahay. No? Para lahat maayos natin. Sige, sige. Ayan, Tatay Salazar, kawawa naman, oh. Anong nararamdaman mo? Pinagpapawisan ka yan, buti, pinagpapawisan ka. Oo, okay yan, Tay. Ayan, maganda yan, Tay. Pinagpapawisan ka. Oo. Basta kapag nandun ka, Tay, huwag kang ha. Kung ano yung sabihin ng doktor na gagawin sa'yo, huwag mong kukontrain, ha. Kasi para sa'yo yan. No? Ano yan, tiis lang. Ano lang tayo kuya, magtulungan lang. Tulungan mo rin kami kasi hindi, kahit anong tulong namin sa'yo, kung hindi mo tutulungan sarili mo, wala kami magagawa. Gusto namin gumaling ka. Ang dami nating gagawin, ang dami nating pangarap. Mag-ano tayo, mag-ano ng boxing, di ba? Kaya magpagaling ka. Boxer pa naman kami kuya. Kami magbabayaw, mag-anak. Puro lahat kami mga sa boxing. Kaya magpagaling ka ha. Yan, sinuotan namin siya ng pampers para hindi na siya mamaya sa sasakyan. Nahihilo ka, Tay? Nahihilo. Malakas ka na, tuturuan mo na si Boy Sardinas ng... Si Tol Sardinas, may kausap lang guys. So yan, hintay-hintay lang, malapit na yung sasakyan ha. Okay na, pahinga ka na dyan. So yun mga kakwela, mga kabiyaya, ito na, update tayo kay Tatay Salazaro. Wow, Salazaro. Ganda pala ng pangalan mo eh. Ano ba? Delio? Delio Salazar. So ito, nakabili na tayo ng gamot. Unahin natin to, ito vitamins. So mga para daw to sa mga sa mga nerve na hindi na nagpa-function katulad nito. So bibili lang din kita nito. Tapos yung gamot, ito yung mga gamot niya. Ito vitamins din yan. Only 2,000 pesos. Mahal. Mahal na mga gamot ni Tatay, no? 2,000 pieces. So paano kaya to? Hindi ko mabasa. So papabasa ko na lang to kay Tita Rosel. Ito ata, ito, yan, papaano ko na lang to kala Tita Rosel. So ito yung mga gamot niya. Yan. So ito bali dalawang klase, no? So bali pantatlo tong vitamin. So kaming tatlo ang iinom nito, ako, si Tatay, si Papa. So try natin yan. Tapos bumili na rin po ako ng alcohol. So makita nyo, no, para kapag nilinisan namin si Tatay, may pang tayo. So ayan, alcohol. So sana sa 600 to 700 yung isa. Tapos free na po ito. Kapag bumili ka nito, free na to. Kaya binili ko na siya. Tapos syempre pang safe din dito sa bahay. Hindi pa ako nakabili ng pampers. So may dalawa pa rin. Ilan ba laman nito pa? Kada isa? Bali dalawa. Oo, dalawa. Magkano isa nito? Magkano isa niya? So, bali 50 plus ang isa ng isang ganito, bali dalawa. Pero pag kaya mo naman na tayo na tumayo, tayo ka ha. Pero pag hindi kinaya, hindi dyan ka na pumupo.
So yan po yung mga ano natin kay Tatay Salazar. Ha? Oo, kung sa Arenola naman, meron naman na ho siyang Arenola. So bali yun, folding bed na lang talaga yung kulang ko para mas maayos yung ano, yung kanyang papabasa ko to Tita Rosel kasi siya yung hindi ko mabasa, sulat doktor kasi. So ito pa, lagay mo to dyan, no? Oo, lagay mo to yung vitamins dyan sa rep. At ito, ito pa pala pa, dyan natin to sa rep lagay lahat para maganda. So ito, tabi natin to kasi pag binilang kita ulit, yung gagamitin natin. So ano nang ano mo na ngayon? Ano nang pakiramdam mo ngayon? Okay naman. Okay naman. Hindi ka na nahihilo? Hindi na, no? So, oo, ano daw yan, Tay? Rayuma arthritis. Oo. Arthritis pala yan. Arthritis pala yan, kaya pala sobrang sakit. Sabi ano pa natin yan? Lunes, tapos yan. Yan, no? OTC niya. Lunes, Biyernes. Saan daw? Doon ulit. Bali, Lunes, Biyernes. Yan. Babalik kami doon para sa OTC niya. Ano? Kahapon may pasalita-salita ka pa na wala na to. Wag ganun, ha? Walang susuko. No? Walang susuko tayo kasi Nasa tao, mga tayman. oo. Di ba naikwento mo sa akin may kapatid ka sa ano? Signal? Hindi. Kamag-anak lang. Pinsan. Pinsan, okay. So thank you po sa lahat ng sumusuporta kay Tatay Salazar. So waiting lang kami ni Tol Sardinas, lahat kami mga pagod. So yun po pala, baka nagtataka kayo ba't hindi ako nakasama sa kanila kagabi kasi syempre kailangan ko rin magpahinga. At kapag ako naman ho yung nagkasakit, mas lalong magiging mahirap, no? So naglinis lang ako dito sa bahay. So ito, at okay naman na si Tatay. Hindi ka ba dumumi ngayon sa pampers mo? Wala naman. Wala. Ihi. Wala naman din. Tsaka Tay, pilitin mo lagi inom ng tubig, ha? Straw. Kawawa. Ha? Kawawa. Wow. Kahit hindi ka na uhaw, inom ka kasi importante nga yun eh. Importante talaga tubig eh. Paano ka gagaling yan? Katulad yan, pagtas mo kumain ngayon, inom ka na ng gamot, ang tubig, tsaka gamot. Diba? Damihan mo. Kasi kung pag hindi ka nauhaw, wala yan. Hindi ka talaga ano yan. Kailangan kasi sa sakit mo tayo, palagi may tubig, no? So ngayon, hindi ka na nahihilo, katulad kapon, hindi na, okay na, no? Yun na lang talaga, masakit. Yung rayuma. So anong ginawa pala sa kanya tayo kahapon? Dextrose. Tapos, dugo. Tapos sinuero siya, okay. Tapos, X-ray. Wala, ayun pa pala, walang diferensya po sa X-ray ni Tatay Salazar kung hindi yung paa niya lang talaga, yung rayuma. So kaya naman ho siya nilagnat kahapon kasi nga na bigla, no, sa pagbiyahe-biyahe. Kasi pagka-stroke din na 2 weeks mo rin. Sabi ng doktor doon sa kasi talagang hindi na nila kaya kasi matagal niya. Okay, so yun po pala, yung stroke po ni Tatay, sobrang tagal na rin ho. Sabi ng mga doktor, hindi na ho nila kayang habulin, no? So, ang gagawin natin, tayo ang magagaling yan. Ano na lang? Oo. Yung kamay niya, Yung massage. Oo. So ikaw, Tatay, tulungan mo sarili mo, ha? Kasi ultimong tubig, hirap na hirap kaming painumin ka. Kailangan uminom ka ng tubig. Kahit hindi ka na wow, kahit halimbawa, kada 30 seconds, inom ng tubig. Kahit hindi ka na wow, may pampers ka naman eh. Oo. Ha, ganun ha. O, sige. So yan po yung update dito kay Tatay Salazar. Maraming salamat sa lahat ng mga nagpaabot ng tulong. Yung iba hindi ko pa na nandito sa GCash ko.
So yun nga, at mamimili pa ako ng Pampers, tsaka tissue, wipes, ano pa ba? Yun lang, tsaka syempre ilaan din natin sa gamot niya. Bibili pa ako ng mas maraming gamot, no? Para hindi siya naubusan. Tsaka hindi rin para sa amin na bala kasi syempre alis-alis din kami, no? So yun, thank you sa lahat ng tawag dito, Team Butete sponsor, Team Biyaya sponsor, Team Bubuli, sa Helping Poor People sponsor. Yan, ayan po yung dating GC na mga sponsor ni Sir Carline. So pinalitan ko na kasi wala na nga sa atin si Lolo German. Ginawa ko na siyang Helping People sponsor. So lahat ng mga binablog natin ay pwede nilang sponsoran kung sa gusto nila. Wala akong pilitan dun. So shoutout sa inyo lahat. Hindi ko na kayo may isa-isa. Tay, pagaling ka tayo ha. Para maboksing ta. Sa anak na kay mama mo. Hiningi yung Yun nga kasi, inano ko doon na na-repeat agad. doon sa hospital. Ayun pala din. Shoutout at maraming salamat kay Tita Rosel. Siyempre kay Mama, kay Papa. Sila yung nagpuyat doon. At kay Boy Sardinas TV, siya yung kasama nila doon. At siyempre sa pinsang ko na siya yung nag-assist doon, si Boss L TV, yan, kay Kuya Lennon, shoutout sa'yo, Kuya Lennon. So hanggang dito na lang itong video natin. Don't forget to like, share. So yun, nawala na naman yung music ng yung sounds ng mic ko. Yan, maraming salamat sa lahat ng tumutulong Tatay Salazar. At syempre, shoutout sa inyo lahat. Yan, huwag nyo kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel. Thank you po talaga. And God bless. Bye-bye.